Nandito kami sa Megamall. So ngayon, nagkaroon kami ng trip. Magbe-bake kami ngayon ni Jeanne. First time mo ba? First time ko mag-bake. Actually, kinakabahan ako kasi hindi ko talaga alam paano gagawin. Actually, feeling ko first time ko rin. Kahit na-try ko na yun. Napiling ko, tatawa na tayo ng tatawa. Hindi, kaya yan. Ano yung balak natin gawin doon? Yun nakita natin Iniisip sa ko nga, girl. Kasi nag-commit lang kami. So iniisip ko, brownies na lang yung bilhin namin. Kesa yung mga cake. Girl, super laki na talaga. So nahihirapan kami kumili. Yes, Bulacan pa kami. Try nyo dito sa yung andan pangalan niya, IDIM. Dito kami sa SM Megamall. So nasa 4th floor siya, malapit sa Pyongyang. Alam ko, this year lang din sila nag-open. So, yun, try natin. Pero, ang balak namin is brownies or cookies. Tsaka guys, ang mangyayari sa kanya is depende siya sa i-bake mo kung magkano yung babayaran mo. Ganun siya. Walang entrance fee. Walang entrance fee. Tapos pwede mo nang i-uwi yung binake mo. Yeah. Pero sana, girl, magawa natin na maayos. Tsaka hindi pa tayo makapag-umpisa doon dahil parang may nag-vlog pa din doon. Oo, parang may nag-shoot. Kaya pala sabi ko, ba't may make-upan? Pero sana open pa rin sila. Okay. Kasi pag hindi natuloy, baka mag-ice skating na lang tayo. Ay, ayoko. Bowling naman. Mag-laser tag tayo. Siguro lang tayo doon. Tayong dalawa lang. Sige, na-update na lang namin kayo mamaya. Bye! Ay, mga katambay. So, dito kami ngayon sa Army. Yes. Ano in-order mo? In-order ko yung fearless chicken kasi gutom talaga ako. Parang pares lang din naman. Oo, tapos umorder kami ng kesa. Yan. Saka nag-1 liter na kami para Iced tea. Iced tea. Yes. Yun. So, kakain na kami ng quesadillas. Let's try. I-rate na lang na. Sige, rate natin yung quesadillas. Anong flavor? Cheese, di ba? Cheese lang. Sarap. Lalo pag mainit siya. Sarap. Pero may melted cheese siya, tapos May parang queso pa siya sa loob. ay, mo. Ganito pa. Tomato. A few moments later. This is it. Dapat may isayaw sa'yo. Ay! Hindi pwede ito. You're on the phone. It's really not about something that doesn't adore you and I do. Dreaming about the day when you wake up and find out what you're looking for has been here the whole time. It's good to see the one who understands you, feeling wrong. So why can't you see that you belong with me? You belong with me. You belong with me. You belong. Yes, you make me. Can't you see that I'm the one who understands you? Been it all along, so why can't you see? Wait now! Bakit papasok? You belong with me. Oh! Hindi na lang po kayo ng locker supper. Tugod po kayo ng isang ID. Wash hands na lang po kayo sa wash area. Pili kayo ng apron sa sides. Then babalik kayo dito for briefing. Go!
So yan, today nasa locker na kami. Ready ka na ba? Yes, let's lock it, guys. Ready ka na ba, girl? Yeah. Ready ka na ba, nanay? So, guys, wala sa mali. Issue pala yun. Kala ko. Hindi na lang. Hindi yan. Ito pa yung table. Baka nakabahan ako. Baka hindi masarap yung magawa. Basta sandin mo lang siya. Let's go. Let's go into this. So, ngayon, kailangan na Sa container. Yeah. Ito dark chocolate na. Dito na tayo sa doon. Oh, yan, yan. Ano to? Ibig sabihin, 18 na container din, gano'n. Asa? Kuha ka pa na, kuha ka na light. Hindi ko lang kuha ka na. Tapos ka na sa screen mo. Sa number 1, tapos na ako. Next ka na dito. Meron pa. Paano to? Paano to? Nalagyan mo na pa natin yung ingredients kasi ate pa. Sige lang, lagyan mo na pa natin yung ingredients. Wait mo, hindi ka. Wait mo. Ayan. Tapos kapag 1 minute and 20 seconds na po siya, add po natin yung 1/3 ng egg white po. Bukas na ba? Ano ang bango? Yan yung lemon. Gogi. Gigil na gigil.